predominantly nakasakadiman pa ang mga tao doon. Pero sapat naman ang bilang ng mga expat doon na siguro nagpo-profess ang iba at mga OFW din na nagpo-profess ang iba na itaguyod at ikalat ang ebanghelyo ni Jesus na siya lamang tunay na ebanghelyo na nagsasaad na si Jesus lamang ang tanging tagapagligtas at Panginoon. Kaya sana po lumago pa ang professing Christian church, ang tunay na Christian church doon sa maliit at mayamang bansa ng Qatar. Nilalapit namin yan sa inyo at nilalapit din namin sa inyo ang aming mga sarili. Ngayong makikinig kami ng inyong salita, prepare niyo po ang puso namin na ito'y hindi maging thorny soil or rocky soil, kundi good soil, na pakikinggan ng inyong salita at ang inyong salita ay magbubunga ng maraming bunga. Kaya kinocommit po namin ang mga bagay na ito sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Bilang bahagi ng ating worship, pagkaloob natin ang ating mga tithes and offerings. Buksan natin sa hymn number 477. Hymn number 477. Stand up for Jesus. So let's stand up and sing hymn number 477.
restored in me. Stand up for Jesus, the trumpet call obey. For to the mighty conflict in his victorious name, we gather and now serve him against unnumbered foes. Let courage rise in danger, and strength to strength oppose. Stand up for Jesus, stand in his strength alone. The arm of flesh will fail you, we dare not trust your own. Hold on the gospel guard, each face move on with prayer. Where duty knows our danger, we never wanting there. Stand up for Jesus, the strife will not be long. This day the Lord's of battle, amidst the victor's song. To him that overcometh, the crown of life shall be. He will, the King of glory, shall reign eternally. Amen. Let's all be seated. Natapos tayo sa Beatitudes last Sunday at nakita natin na yung ang Beatitudes, mga katangian ito ng mga mamamayan ng kaharian ni Kristo. Ayan yung huling Beatitude na tinalakay natin, blessed are those who are persecuted. The world persecutes believers. Those who desire to live godly will be persecuted. Alam niyo po, ang isang mananampalataya at isang hindi mananampalataya, bagaman pwede naman sila maging magkaibigan. No? Hindi naman ibig sabihin na mga Christian lang kaibigan natin. Pwede tayo magkaroon ng kaibigan sa mundo. Kaya lang, merong fundamental o essential difference ang isang mananampalataya at hindi mananampalataya na hindi sila pwedeng mag-yoke, unequally yoked ang mga mananampalataya sa hindi mananampalataya dito sa mundo na ito. Ibang pinangahawakang prinsipyo ng mga mananampalataya. Meron silang Diyos, meron silang salita ng Diyos, na gabay ng kanilang buhay. Ang mundo, either walang Diyos o mali ang pagkaunawa sa Diyos at wala talagang tunay na pakialam sa kalooban ng Diyos. Ang mahalaga yung kalooban ng sarili. So there's an unequal yoking there. And you know, the world doesn't like that. The world doesn't like its faults, its sins to be exposed. The world with its ways cannot get along with the ways of believers. So there's tension. And it comes to the point that at times there is hostility. And that hostility can take the form of verbal abuse, like insult and slander. And it can also go to the extent of physical harm, even to the point of killing and death. Ayun, if that's the case, kung may fundamental difference ang mananampalataya sa hindi mananampalataya, at itong mga mananampalataya ang pine-persecute sapagkat sila'y meek, di sila gaganti, anong gagawin natin? Manunood na lang tayo as the world self-destructs. Will we become passive spectators to what is happening around us? Or do we have a role to play sa mundong ito bilang mga Kristiyano? Ano ba ang relationship ng isang mananampalataya sa isang hindi mananampalataya? Ano ba papel natin dito sa mundo? Meron ba? Meron, mga kapatid. At yan po ang susunod na mga talata sa Matthew chapter 5, sa verse 13 to 16. Kasi
if the world persecutes us, there's a temptation to think, let's not have anything to do with this world. Let the world go to hell, kung pwede sabihin, no? But hindi yan ang sabi ni Jesus. After the blessedness of persecution, verse 10 to 12, he says, from verse 13 to 16, let me read. And this will be the last part of the first portion of the Sermon on the Mount on the identity of the citizens of the kingdom. Verse 13, you are the salt of the earth. But if the salt has become tasteless, how can it be made salty again? It's no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot by men. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden, nor does anyone light a lamp and put it under a basket, but on the lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. This morning, we will take up verse 13. So let's commit our time to the Lord and ask for His help. Manalangin po tayo. Salamat po sa mga verse na ito na nagbibigay liwanag kung anong dapat naming maging papel dito sa mundong ito na kung tutuusin, ayaw kaming maging kaibigan. May persecution, hostile ang world sa Christian faith. Pero binigyan linaw ninyo, in-outline nyo dito kung anong dapat na papel na gampanan namin. Tulungan nyo kami na mapagbulay-bulayan ito, maunawaan ito at mai-apply namin ito sa aming mga buhay. Ito po ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Bago ang outline natin, let me just make 3 brief initial comments. No? First of all, introductory comments. First of all, salt and light imply that Christians should not be indifferent to their surroundings. Ang asin at liwanag, laging may impact sa environment niya. Hindi po ba? Alam nyo kung may asin ang pagkain at alam nyo kung wala. Alam nyo rin, maliban siguro bulag tayo, alam nyo rin kung may ilaw at alam nyo kung wala. Di ba? May impact sa environment eh. Ang asin at saka ilaw, at sinasabi ni Jesus, ganun din dapat kayo. You must make an impact. However high or low that impact may be, you must have an impact upon your environment where the Lord has placed you upon your surroundings. You must have an impact. That's number 1. That's the implication, no, of salt and light. Number 2, yung position po ng pronoun dito in the original Greek is emphatic. Sabi sa verse 13, you are the salt of the, not them, not the Pharisees, not your religious leaders, but you, ordinary Christian, ordinary citizen of the kingdom. You are salt of the earth. So it's not the Pharisees. Don't feel inferior to them. You have an important role to play. Number 3, ito pong you are the salt of the earth is talking about identity. It is a verb in the indicative and not in the imperative mood. Jesus is not commanding us to become salt of the earth. Jesus is stating a fact. Jesus is making an assertion. Sinasabi niya, you are, not you ought to be. Ikaw sa being mo, sa identity mo, bilang isang disipulo, you are salt. So it's talking about identity, not an aspiration or something to strive for. So, salt and light imply that Christians should not be indifferent to their surroundings. They have to make an impact. The position of the pronoun emphasizes the fact that it's you, not others, who are the salt of the earth. And Jesus is talking about identity. If you are not salt of the earth, don't call yourself a disciple. Because all disciples are salt of the earth. Now, tingnan po natin ang characteristics of salt. Number 2, the influence or impact of salt. 3,
the tastelessness of salt, and 4, practical application. First of all, the characteristics of salt, katangian ng asin. At gusto ko pong magbanggit ng 3 katangian ng asin. Ang asin po, small and insignificant. Kaunti lang kailangan mo ng asin eh. Hindi naman kayo magluluto na 1 kilong asin. Kaunting bahagi lang eh ang kailangan ng asin. At saka, na-excite ba kayo sa asin? Kunyari, pumunta kayo sa grocery. Naglalakad kayo doon sa mga aisle ng tinitinda. Wow, ayan na yung asin. Makakabili na ako ng asin. Hindi naman kayo na-excite sa asin, di ba? Napaka-insignificant. Eh kung tsokolate siguro yun, baka na-excite kayo. Oh, mga imported na chocolate. O kaya, mga prutas. Oh, gaganda ng mga prutas, sarap bumili. Pero asin, dinadaanan lang. Eh, bumili ka na 1 paketing asin dyan. Okay na yun. No big deal. No? No big deal. You only need a small amount at a time. You don't eat large amounts of salt. Maliit lang, insignificant. 2, salt is distinct from its environment. It's not the same material as that to which it is placed. Salt has a distinct form and a distinct taste. At yung dila natin ginawa ng Diyos, na isa sa mga taste senses na nalalasahan ay saltiness. Diba? Kasi distinct yung form and taste ng salt. So it's small and insignificant. It has a distinct form and taste. And number 3, salt is highly influential. Its influence, in fact, is disproportionate to its volume and properties. Ibig sabihin, ang liit lang kailangan, ang laki ng epekto. Diba? Kunti lang nilalagay nyo sa sinigang na asin. Tapos ang laki ng epekto. Naglalasa dun sa buong sinigang. So, ibig sabihin, highly influential yun. Its power radiates, its effect is highly felt. You don't need much for it to work. Yan ang asin. Di po ba? Ngayon, sabi ni Jesus, kayo ay asin. Ang mga Kristiyano ay asin. Metaphor yan. Hindi tayo literal na asin. No? Tao tayo, pero metaphor. Compared to the world, the disciples of Jesus are few and considered insignificant. Na-excite ba mga office mates nyo na nalaman Kristiyano ko? Ayan, Christian, wow! Ito na siya. Masaya na araw ko, nakita ko na si brother. Ganun ba? Hindi. Yung iba, iniiwasan pa nga yung mga Kristiyano eh. Diba? Sa hindi kinakausap. Christians in this world are not highly valued. Murang-mura lang. Ang halaga, parang asin. Diba? The world does not get excited over them. Christians, naging Christian si ganyan. So what? Naging Christian yun. Pero pag narinig nila, itong si galing sa mahirap, pagkatapos, bigla yumaman, naging successful dun sa career niya. Wow, ang galing niya. Ano ginawa niya? Ba't nangyari yung ganon? Excited ang mundo pag ang isang tao naging successful, lalo na galing sa baba. Pero pag ang isang makasalanan na punong-puno ng bisyo, na naging Christian, ganun ba? Okay, mabuti. Naging Christian siya. Tapos, ganon, di ba? Nobody gets excited over salt and nobody gets excited over believers. The world does not get excited over them. They're not highly valued. They're few and insignificant. But then, there's also a distinction between them and the world like salt is. Nakikita ang kaibahan. Hindi sila nagbe-blend doon sa mundo nila. Hindi sila nagbe-blend doon sa environment nila. May distinct form and taste yung salt. The same way with believers. Dapat nakikita ang kaibahan ng believers doon sa lugar na kanyang kinalalagyan. And then, thirdly, mga kapatid, katulad ng literal na salt, believers are highly influential. May influence. In spite of who they are and how the world sees them, their presence makes an impact upon others. That's Jesus' presumption. If you're salt, then you have to have an impact. Because salt makes an impact.
In spite of its being distinct, if you place it on meat, it has an impact. If you place it on food, it has an impact, even though in small quantities and quite insignificant. So, those are the three characteristics of salt na dapat makita sa mga mananampalataya. Ngayon, pangalawa, the influence of salt, the influence or the impact of salt. At may dalawang bagay, mga kapatid, na dapat maging impact ang salt. Meron ako tanong sa inyo. Alam ba nyo na ang ref ninyo ay 20th century invention? Alam ba nyo yun? A 20th century invention? Hindi siguro, no? Wala naman nag-research ng thesis niya sa rep eh. Anyway, alam ba nyo Tagalog sa rep? Parang hindi ko pa narinig dito. Alam nyo Tagalog sa rep? Oh, kita nyo? Kala ko mga Pinoy kayo. Hindi nyo pala alam Tagalog sa rep. Araw-araw nyo nakikita. Ang Tagalog sa rep ay sisidlang palamigan. Kunyari, dear, may natira tayong pagkain. Pakilagay nga sa sisidlang palamigan. Hindi, yun talaga Tagalog ng rep eh. Hindi nyo ginagamit eh, rep lang ng rep eh. English yun eh. Shortcut ng refrigerator yun eh, yung rep eh. English pa rin yan eh. But it's a 20th century invention. But before the rep, paano yung mga karne? Doon sa mga hindi naman namamalengke araw-araw. Masisira yun kung bibili mo at kakainin mo next week pa. Ginagamitan nila ng asin. No? Binubudburan nila ng asin, kaya hindi nasisira. Alam nyo naman yan, di ba? Kumakain ba kayo ng daing? O yung bulad? Pag bumili ba kayo ng bulad sa palengke, nakalagay doon, best before September 2019. Hindi, kahit magtagal yun sa kitchen ninyo, pwede pa yan. Kasi inas na yun, patay na lahat ng germs doon eh. So yung asin, it's a preservative, no? It kills bacteria, it hinders putrefaction or decay in food, thus preserving the meat. Nape-preserve yung meat. O, ang mga Kristiyano daw ay asin. That's the way it should be with us. Few may be our life and our words. Few may we be. Konti man lang tayo. Our life and our words ought to be like salt. It restrains the influence of evil or worldliness around us. In other words, mga kapatid, yung presensya ninyo sa isang lugar, yung lugar kung saan kayo nilagay ng Diyos. Pinag-uusapan natin, bahay nyo, o kaya opisina nyo, o kaya eskwelahan ninyo, o kaya sa basketball court, o kung saan man kayo naroroon. Kung saan kayo nilagay ng Diyos, isipin nyo, asin kayo. Dapat pinipigil ninyo sa presensya nyo yung kabulukan sa inyong paligid. Kasi yan ang tungkulin ng asin eh. Pigilin ang kabulukan at sinabi ni Kristo, yung presensya natin, dapat napipigil. It should hinder evil and instead promote that which is good. Ang katangian ng mundo, mga kapatid, nabanggit sa Romans chapter 1 and verse 32 eh. Ang mundo, sabi sa Romans 1:32, although they know the ordinance of God that those who practice such things, mentioned in 28 to 30, are worthy of death, they not only do the same, but also give hearty approval to those who practice them. Kung ang mundo nakita na may nagsusuntukan dyan, sige, labanan mo. Tingnan natin kung sino mas magaling, kung sinong bumagsak, kung sino mas malakas. Ganyan ang mundo. Imbis na pigilin ang hindi maganda, ginagatungan pa, pinopromote pa kung anong masama, ini-encourage pa sa kasamaan. Sinasabi ni Jesus, kung ikaw Kristiyano, hindi ka dapat ganun. Dapat napipigilan ang kasamaan pag nandun ka.
hindi na uudyok ang tao na gumawa ng masama. Halimbawa, sa isang opisina, may balak na maniobrahin ng mga financial statement para makapagnakaw, magkaroon ng pera. Pag nandiyan ka, dapat napipigilan yun. Ay, nandyan si Juan. Ano yan eh? Christian yan. Wag na natin munang gawin. Nandyan siya eh. So yun ang sinasabi ko. Napipigilan yung pagrereklamo. Kasi yung mga tao sa paligid mo, reklamo ng reklamo. Ikaw naman, hindi ka nagrereklamo, nakikita sa'yo ang pagtitiwala sa Diyos. Kaya ang nangyayari, nahihiya yung mga reklamador sa paligid mo. Dahil nakikita, kalma ka lang, nagtitiwala ka sa Diyos. Ang nangyayari, napipigilan sila sa pagrereklamo. O kaya, wala ka pa doon sa isang lugar, ang pinag-uusapan, mga green jokes, sex, ang pinag-uusapan. Baka may nagbabasa pa ng magazine dyan. Pagpasok mo, ano nangyayari? Patuloy pa rin yung mga green jokes, patuloy pa rin yung pagbabasa, o napipigilan sila. Uy, taga, sara muna natin. Nandyan si ano. Tigil muna natin, usapan natin. Alam naman natin na ayaw niya ng ganun. Na nagagalit siya pagka ganun. Cursing, drunkenness, pati yung mga Sunday outing, napipigilan kasi nag-o-organize ng Sunday outing, nandun ka, alam nila na Sunday ay araw ng worship, hindi araw ng outing, at hindi ka sasama. So anong ginagawa nila? Sinasabi nila, ano kaya, ipat na lang natin ang date para makasama naman si Juan sa atin. Kasi Sunday, sacred daw ang Sunday. Araw daw ng worship yun. So mga kapatid, I hope you see the point, no? That one of our roles as light is to hinder evil around us, to prevent sin from happening, to restrain worldliness. Kasi yan ang gawain ng asin. Pinipigilan ang kabulukan at pinipigilan ang decay, no? Alam niyo mga kapatid, sa Old Testament, kung yung mga hari masama, yung mga citizens masama din. Tinutularan nila yung hari eh. Kung yung hari mabuti, kahit nasabihin natin, wala yung puso ng mga tao, mabuti pa rin ang ginagawa nila. Eh, yun ang gusto natin sa ating mga sarili. Hindi na dire-diretsong masamang gawa dahil hindi rin naman nila makita sa atin yung kabutihan. Dapat makita nila sa atin kung sino tayo, kung ano yung prinsipyo natin, kung anong klaseng buhay meron tayo, mapipigilan yung kanilang masamang gawi. Now, there are two inferences that we can make pagdating sa salt or believers being restraints of sin and evil. Number one inference, the fact that we are to play the role of salt means that the world around us is decaying. It is rotten. Walang sense eh. Pag sinabi ni Jesus maging salt ka, if everything is okay. There's no sense. When Jesus says be salt, it implies the world around you is rotting. It's decaying. Yan ang description ng scriptures ng mundo. Hindi yan ang description ng mga liberals sa mundo. Hindi yan ang description ng mga scientists sa mundo, mga philosophers at mga humanists. Sinabi nila, alam nyo, kayo mga Christian, maniwala kayo sa evolution. People will become better and this world will evolve into something good, to something better. Yan ang evolution eh. No? Things will proceed from inferior to superior. Yan ang mangyayari. Yan ba sabi ni Paul? Sabi ni Paul, in the last days, difficult times will come. And evil men will proceed from bad to worse. 2 Timothy 3:13. From bad to worse. Lalala, sasama. Gumaganda ba ang mundo natin? Gumaganda. May random violence lang naman ng mga teens sa US. Meron na ngayon suicide bombing. Umabot na sa Pilipinas ang suicide bombing. Meron ng genocide ngayon, yung pagpatay sa mga race sa Asia.
at saka sa Europe. Meron ng gera na dahil sa greed para sa teritoryo, lumalaganap ang sakit, ang disease, poverty, immorality, and what have you. Gumaganda ba mundo? Hindi eh. Sumasama, lumalala. Tama lang yung description ni Jesus sa mundo. Mali yung description ng mga humanists sa mundo. Pinagpapalagay ni Jesus, maging asin kayo kasi itong mundong ito, pasama ng pasama. Dahan-dahang tumutungo sa impyerno. Pigilan ninyo yung kasamaan at yung kasalanan sa inyong paligid. But number 2 inference, the fact that we are to play the role of salt means that we cannot be indifferent, but we must make an impact to whatever degree that impact may be. No? Alam niyo kung bakit? Ito mga kapatid, meron kang lalagyan ng asin dito na may asin. Tapos meron kang karne dito. Pinagdikit mo yung dalawang ganyan. Maaalis ba ang pagkabulok nitong karning ito? Pag ito yung lalagyan ng asin, ayan yung karne. O, may asin naman eh. O, maaalis mo yung kabulukan? Hindi. You have to rub the salt to the meat. Ibig sabihin, you have to come into contact with unbelievers. Hindi pwedeng indifferent ka. Andyan ka lang, salt ka nga, pero nandyan ka lang. Walang epekto yun. Walang gamit yung salt pagka ganon. There must be some degree of influence by life and world. Si Jesus, matuwid siya. Ngunit, para makaabot siya dun sa mga makasalanan sa kanyang paligid, nakihalubilo siya eh. Doon sa mga makasalanan. Of course, si Jesus yun. Mag-ingat tayo. Kasi nakihalubilo si Jesus sa mga manginginom, no? Sa mga immoral na tao. Kaya nga tinawag siya na friend of sinners eh. But Jesus said, I have come not to call the righteous, but sinners to repentance. There must be some connection. There must be some degree of contact if you will have an influence. Kung sinabi ni Jesus, dito lang ako, matuwid ako, masama kayo, I'll preach to you from a distance. Walang nangyayari. The sinners will not listen to Him. Kailangan ng konting pakikihalubilo sa mga makasalanan. Tingnan niyo po 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5. Verse 9. Sabi sa verse 9, ni Paul, I wrote to you in my letter not to associate with immoral people. Okay? But, sabi niya sa verse 10, I did not mean the immoral people of the world, or with the covetous and swindlers, or with idolaters, for then you would have to go out of the world. You cannot avoid mingling with the immoral people of the world. But actually, I wrote to you not to associate with any so-called brother. If he is an immoral person, covetous, idolater, reviler, drunkard, or swindler, don't eat even with such a one. So if a person says, he's a believer, he's a Christian, yet he's immoral, he's a swindler, he's a liar, an idolater, a drunkard, don't fellowship with him. Don't even eat with him. But with the immoral people of the world, you reach out to them. Sabi ni Paul, huwag niyo silang iwasan. Pag iniwasan niyo sila, anong tawag nila sa'yo? Holier than thou tong taong ito. Self-righteous. Self-righteous yan. Hindi natin maaabot yan. Hayaan mo na siya. Let him mind his own business and he respect ours. Ganon. So there must be some level of connection so as to have an impact. No? Of course, isa pang principle na nagbabalance dito, bad company corrupts good moral. So you have to be careful that in your immersing with sinners, you are not infected with their evil ways. So kailangan ng wisdom dito. Ngayon, hindi ko alam kung sino nagsabi nito. Sabi ng isang, hindi ko kilala,
The only thing necessary for evil to triumph is for good men to do nothing. The only thing necessary for evil to triumph is for good men to do nothing. Good men must do something. Within their capacity, within the opportunities given to them, they must be salt. They must be salt. Okay, that's the first. Number two, salt is not just a preservative, pero alam nyo naman, salt is a seasoning as well. No? Ewan ko kung may cookbook si Job, pero sa Job chapter 6 and verse 6, sabi ni Job, if you want to turn sa Job chapter 6 and verse 6, hindi naman kailangan ng cookbook para dito. Sabi sa verse 6, can something tasteless be eaten without salt? Or is there any taste in the white of an egg? Paano ko naman makakain yan sinigang na yan? Ang tabang! Ang tabang naman! Lagyan mo naman ng asin. Dagdagan mo naman ng asin. Kasi ang asin, kumbaga, nakapagbibigay ng buhay dun sa pagkain. Diba? Mas masarap kainin kung may tamang amount ng asin na inilagay doon. Buhay yung iyong pagkain, yung iyong niluto. Mga kapatid, hindi lang restraining sin, which is a negative duty, no, ng mga mananampalataya. Pero tayo ding mga mananampalataya, dapat tayo rin yung paraan na nagbibigay ng pag-asa at buhay sa mundo. Hindi dapat na kunyari, ala ka pa sa opisina mo o sa eskwela mo. Pagkatapos, darating ka na. Tatahimik nga yung mga tao kasi nandiyan ka na eh. Kaya lang sabihin nila, ayan na si kamatayan. Tahimik muna tayo. Laging wages of sin is death. Wages of sin is death. Sige, tahimik tayo. Si kamatayan niya. Hindi naman dapat ganun. Dahil lahat ng tao na de-depress pag nakita ka. Dahil lagi mong pinupuna yung mali nila. Hindi. Dapat meron din positive na sinasabi ka. Pinapakilala mo sa kanila si Kristo na nakapagbibigay ng tunay na buhay. Alam niyo po, kung wala ang ebanghelyo, yung nagbibigay ng buhay sa mundo, napakababaw at pansumandali. Ano ba mga nagbibigay ng buhay sa mundo? Drugs. Yan ang ginagamit ng mga tao. Alak, sex, recreation. Those things will not truly make this world happy. Those are not solid joys and lasting treasure. Ang solid joy and lasting treasure, pagkakilala kay Jesus sa kanyang ebanghelyo, sapagkat pagpapala yon sa buhay na ito at sa buhay pa na darating. Pangmatagalan yun. Pangmahabaan yun. Kaya tayo ang inatasan na magdala kumbaga ng seasoning sa mundong ito, pointing people to true happiness and true blessedness. We are the spice of life, the salt of life, no? Tingnan natin sa Colossians chapter 4 and verse 6. Colossians chapter 4 and verse 6. Sabi ni Paul, alam nyo, hindi lang kasi sa buhay, pati sa pananalita. Let your speech always be with grace, as though seasoned with salt, so that you will know how you should respond to each person. So yung speech daw natin, as though it were seasoned with salt. Kailangan din tayong magsalita sa mga tao sa ating paligid. Hindi lang ipakita sa kanila yung ating klase ng buhay. Naggalit tayo sa ganito, ayaw natin ng ganyan, ganito sinasabi ng Biblia. Pero sabi dito, kailangan din kausapin natin sila. Ngayon, alam nyo ba kung kulang ang asin sa isang niluto at tama lang? Alam nyo eh. Sasabihin nyo, ang tabang naman ito. Hindi, nilagyan ko na ng asin yan. Kulang ang nilagay mong asin. Pwede kasi mga kapatid, na nagsasalita nga tayo sa ating paligid, sa ating mga kapwa, na hindi mananampalataya, pero kulang ang ating mga salita. Not enough to be a true seasoning. Not enough to give life. We can so be salt, but not enough. No?
Ngayon, wag din naman, ganyan ka ng ganyan. Ang dami mong sinasabi. Maha-high blood na sa'yo yung kinakausap mo. Sobra ng asin yun eh. Kaya hindi dapat kulang ang sinasabi natin, hindi rin dapat sobra. Yung tama lang na meron tayong impact, na nagbibigay tayo ng pag-asa ng tunay na kagalakan sa mga tao sa ating paligid. Yan po ang ibig sabihin ng pagiging asin. We restrain evil on the negative side, and then we provide people with information as to what true happiness, true joy, true peace consists of. Without the gospel, this world, even with its pleasures, is a dull and boring place. That's the inference. The gospel is the one that brings life, abundant life to this world. Number 3, the tastelessness of salt. May warning po sa Matthew chapter 5. Tingnan niyo sa Matthew chapter 5. Balik tayo doon. Ang sabi diyan sa Matthew 5, verse 13b, if the salt has become tasteless, how can it be made salty again? It's no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot by men. Yung mga kaaway ng Biblia, sinasabi nila, ano ba maging tasteless ang asin? Posible ba yun na mawala ang kaalatan ng asin? Sabi nila, imposible yan. Kita mo, hindi talaga totoo yung Bible eh. Dahil ganyan. Alam niyo mga kapatid, salt is made up of two, what do you call that? Chemicals? Elements. 2 elements. Thank you. Sodium chloride. Di ba? Yung sodium chloride, katulad ng mga gamot, kaya mo maniobrahin yan eh. Kunyari, sodium chloride, dinagdagan nyo ng iodine, no? Yung sodium at saka chloride. Meron ka ng iodized salt. Hindi na puro yun eh. No? Pero, lasa pa rin asin. Kaya lang, nilagyan mo na ng element na iodine. Kaya iodized salt ang tawag. Noong panahon ni Jesus, yung salt nun, na sodium chloride, pag nalagyan ng gypsum yon, salt pa rin yun, naiiba lasa. Nawawala yung kaalatan. So, the salt loses its taste not by subtracting something from it, but by adding another chemical to it, the taste changes. So maybe that's the explanation for Jesus' illustration of salt becoming tasteless. Merong Dead Sea doon. Alam ng mga tao yun doon, nung sinabi ni Jesus. Nung sinabi niya to sa mga disipulo, hindi nagkakamot yung mga disipulo at nagtatanong sila, ano ibig sabihin ni Jesus nung asin nawala ng lasa? Alam nila yun, na may asin na nawawala ng lasa pag nahaluan ng ibang chemical yung asin na yon. At sabi ni Jesus, huwag kayong maging ganun. Huwag kayong maging salt na nawalan ng lasa. Anong ibig pong ano po mangyayari kung ganun ang sitwasyon? If we make very little difference and very little impact in the world, there are 3 things that can happen. No? There are 3 things that will happen. Number 1, katulad nung sinabi ni Jesus, you become good for nothing. You become good for nothing. If the salt has become tasteless, ano pa ang gamit nun? No? Useless. Magiging useless ka. You'll be good for nothing. Wala kang gamit. Kasi wala kang impluwensya eh. Pangalawa, we become the world's object of contempt and shame. Sabi ni Jesus, not just it's no longer good for anything, but it is thrown out and trampled underfoot by men. Kaya nga nakakalungkot yung nangyari kay Josh Harris. Kasi pastor siya ng mega church, sumulat siya ng aklat, and then one day he renounces his faith and then embraces opposite principles. Anong impact sa mundo niyan? Katawa-tawa talaga yung mga Kristiyano. Ngayon, ganun sila, devoted sa Diyos, tinuturo yung Biblia, kinabukasan, kasama rin pala natin eh. Kaya huwag kayong maniwala dyan. Kalokohan lang yan. Kita mo, magbabago din yung mga yan pag may dumating na sitwasyon. What happens? When you lose your salt influence,
we become the laughing stock of the world. Kaya dapat mag-ingat tayo sa kilos natin at salita natin sa opisina, sa bahay, sa eskwelahan, kasi pag nawala yung godliness sa speech at sa life, pagtatawanan lang kayo ng mga nasa paligid nyo. Nasabihin, pag ganyan-ganyan yan, pero katulad din natin, yan. Yan ang sinasabi ni Jesus. You become good for nothing, you become the laughing stock of the world, and then, 3, you will find it very difficult, if not impossible, to recover. You'll find it very difficult, if not impossible, to recover. The damage will have been done both to yourself and to others, and it would be very difficult to repair. Sabi ni Matthew Henry, salt is remedy for tasteless meat, but there is no remedy for tasteless salt. Sabi ni Lenski sa commentary niya, page 201, a saltless and powerless Christianity makes more unbelievers than all the books of infidels that ever were written. Want to make many unbelievers? Have a bad testimony. You'll make many unbelievers. They don't need to read bad books. They just need to look at your bad life and your bad words. They continue as unbelievers. Dapat tayo mag-ingat. What's the practical application? Dalawa lang po. Una-una, ang tanong ko sa inyo, kamusta kayo bilang asin ng lupa? Yung bang presensya nyo nakakahinder ng kasalanan o lalong nakakapromote ng kasalanan? Does your testimony make others more worldly, or does your testimony make them inquire about God and about the scriptures and about spiritual mindedness? Dito sa church, mga kapatid, huwag tayong lumayo. Yung bang testimony mo encourages others to mortify their besetting sins or to cherish their besetting sins? Anong klaseng testimony meron ka? At pagdating sa salt being a seasoning, yung bang pagiging Kristiyano, pinapakita mo sa mundo na blessing ito? O ang impression ng mundo sa'yo sa pagka-Kristiyano mo, burden yun. Mahirap yun. Kita mo na lang si office mate tinan mo, hirap na hirap siya. Laging malungkot. Minsan, ang sungit-sungit pa. Ganyan bang gusto mo? Mawawala yung mga kaligayahan natin pag naging ganyan tayo. Mali yung kapatid. Dapat ipakita nyo na larawan kayo ng kagalakan, ng kapayapaan, ng tiwala sa Diyos para yung mga tao ma-attract sa ebanghelyo ninyo. Hindi ma-turn off sa ebanghelyo dahil sa buhay at pag-uugali ninyo. Siyasatin nyo inyong sarili ngayong umaga, sa salita ni Jesus na ito. Pangalawa, sa mga kaibigan natin, huwag nyo sabihin, gusto ko rin maging asin. Huwag kayong maging asin. Hindi yan ang unang-una. Ang unang-una, humingi muna kayo sa Panginoon ng bagong puso. Isang bagong puso na magtitiwala kay Kristo bilang inyong tagapagligtas at Panginoon. Kalimutan nyo muna yung asin. Kasi pag kayo'y tunay na mananampalataya sa biyaya ng Diyos, kayo'y asin din ng lupa. Pero hindi yun ang una. Ang una, pagtitiwala kay Kristo. Tayo po'y manalangin. Salamat po, Panginoon, sa mga paalaala na narinig namin ngayong umaga, na dapat kaming mag-ingat sa aming mga salita, sa aming mga patotoo, na kami po'y maging asin dito sa lupa. Asin na pipigil sa kasamaan at asin na magbibigay ng buhay sa bulok na mundong ito. Tulungan niyo po kaming maalaala ang aming papel, lalo na pag-uwi namin sa bahay, pagpasok namin sa eskwelahan at opisina ngayong linggong ito. At para sa mga hindi pa mananampalataya, Lord, ituro niyo sila kay Kristo upang si Kristo ang siyang sumagip sa kanila bilang kanilang tagapagligtas at Panginoon. Ito po'y aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.